ating headlines. Department of Health nakapagtala ng 20,741 na mabagong kaso ng COVID-19 ngayong araw. Ito na ang ikalawang pinakamataas na daily tally ng COVID cases na naitala sa bansa. Travel restriction ng Pilipinas sa 10 bansa na may malalang kaso ng COVID-19, inalis na ni Pangulong Rodrigo Duterte. Filipino domestic workers sa puntang Hong Kong, apektado sa PAL at Cebu Pacific flight ban. Soft launch ng National Digital Vaccine Certificate o VaxCert PH, isasagawa na sa Lunes. Balitang pulis, Shabu na nagkakahalaga ng halos 37 million pesos na nakasalit sa Chinese tea bags. Nasabat na mga tauhan ng NCRPO Regional Drug Enforcement Unit sa Quezon City. New Zealand na itala ang unang COVID-related death matapos ang 6 na buwan. Magandang gabi, Pilipinas, sa detalye ng ating mga balita. Nakapagtala ng 20,741 ang mabagong kaso ng COVID-19 ng Department of Health ngayong araw. Ito na ang ikalawang pinakamataas sa daily tally ng COVID cases na iniulat ng DOH. Sa kabuuan, umabot na sa 2,061,084 ang mga kaso ng COVID-19 sa bansa. Sa bilang na ito, 157,646 ang mga aktibong kaso. May 21,962 naman na naitalang bagong gumaling. Kaya naman umabot na sa 1,869,376 ang kabuang bilang ng mga nakarecover mula sa COVID-19 sa bansa. May 189 naman na naiulat na nasawi, kaya nasa 34,062 ang kabuang bilang ng mga nasawi sa bansa dahil sa COVID-19. Umakyat naman sa 108 ang bilang ng mga namatay sa hanay ng Philippine National Police dahil sa COVID-19. Sa datos ng PNP Health Service, naragdagan pa ng 2 ang mga pumanaw dahil sa virus. Ayon kay PNP Chief Police General Guillermo Eliazar, ang mga pumanaw ay isang 50 anyos na nakatalaga sa Region 1 at isang 39 anyos na police woman na nakatalaga sa Region 3. Sa medical records, nakaranas ng mild symptoms noong August 27 ng isang pulis, kaya pinayuhang mag-isolate at sumailalim sa RT-PCR test. At lumabas na positibo ito sa COVID-19. August 29, nang dalhin ito sa pagamutan dahil sa naranasang hirap sa paghinga. Ngunit inanunsyo ng kanyang attending physician na dead on arrival. Nabatid na nakatanggap na ng unang dose ang pulis noong August 6. Habang ang isang pumanaw ay na-admit sa pagamutan noong August 31 dahil kinakitaan ng mga sintomas at isinailalim sa swab test. Positibo sa COVID-19 ang resulta ng test, pero makaraan ang 2 araw ay pumanaw na ito dahil sa pneumonia at acute respiratory failure. Ngayong araw, nakapagtala rin ng PNP ng panibagong 243 kaso ng COVID-19, kaya umakyat na sa 35,351. Ang kabuuang kaso na may 2,075 active cases. May naitala ring bagong 206 na recoveries, kaya umakyat na sa 33,168 ang kabuuang gumaling mula sa virus infections. Samantala, sinabi ng PNP na umaabot na sa 46.68% o katumbas ng 106,174 ang fully vaccinated sa kanilang hanay, habang nasa 100,187 o 44.99% ang nabakunahan na ng unang dose. Nasa 16,339 o 7.34% police personnel na lamang ang hindi pa nababakunahan. Samantala, travel restriction ng Pilipinas sa 10 bansa na may malalang kaso ng COVID-19 inalis na ni Pangulong Duterte. Si Vic Sumitak, magpabalita.
Hindi na pinalawig ni Pangulong Rodrigo Duterte ang travel restriction ng Pilipinas sa 10 bansa na may malalang kaso ng COVID-19. Sinabi ni Presidential Spokesman Secretary Harry Roque na simula sa September 6 araw ng Lunes ay pwede nang pumasok sa Pilipinas sa mga inbound international passenger na mula sa 10 bansa na naging subject ng travel restriction. Ang 10 bansang ito ay kinabibilangan ng India, Pakistan, Bangladesh, Sri Lanka, Nepal, United Arab Emirates, Oman, Thailand, Malaysia at Indonesia. Ayon kay Roque, ang kailangan lamang ay sumunod sa entry protocol na ipinatutupad na kinabibilangan ng mandatory 14-day quarantine pagsa sa ilalim sa RT-PCR swab testing. Para sa Eagle News, Vic Sumintak, we live in interesting times. Nasa 4,397 na mga OFW ang nakauwi na ng bansa mula sa Macau. Ayon sa Department of Foreign Affairs o DFA, sakay ng pinakahuling flight mula sa Macau ang 197 na Pinoy, kasali sa repatriation program ng gobyerno. Ang mga OFW ay lulan ng 22 na flight na ginastusan ng pamahalaan para maiuwi ang mga Pinoy na nagtatrabaho roon. Dagdag pa ng DFA, patuloy pa ang kanilang repatriation sa mga naiwan pang mga manggagawang Pinoy sa gitna ng pandemya. Ang mga kararating na OFW ay isa sa ilalim sa quarantine procedures, alinsunod sa protocol at guidelines ng Department of Health at Bureau of Quarantine. May sapat na panahon ng mga repatriated overseas voters na gustong bumoto sa Pilipinas para magsumiti ng kanilang aplikasyon para sa 2022 national at local elections. Ito'y matapos ipahain ng Commission on Elections sa COMELEC na pinalawig na nito ang deadline ng transfer for overseas registration. Sinabi ni COMELEC spokesperson James Jimenez na ang deadline ng aplikasyon para sa transfer registration record ay pinahaba hanggang September 30, 2021 kasabay ng local registration deadline mula sa original na deadline na August 31. Ayon sa COMELEC, kinikilala ng Commission and Bank ang pangangailangang maiwasan ang pagkawala ng karapatan sa isang malaking bilang ng ating mga kababayan na hindi inaasahang pinauwi sa bansa dahil sa COVID-19 pandemic. Nakaban ngayon ang flight ng Philippine Airlines at Cebu Pacific sa bansang Hong Kong. Matapos magpositibo ang ilang OFWs na nanggaling sa Pilipinas. Hirap ngayon ang Hong Kong Union of Employment Agencies dahil sa mas mahirap na sitwasyon sa paglipad ng mga Filipino domestic workers sa bansang Hong Kong. Una rito, ipinahayag ni Thomas Chan, chairperson ng Hong Kong Union of Employment Agencies. Cathay Pacific lamang ang pinapayagang makabiyahe ng Manila, Hong Kong, Manila. Dagdag pa ni Chan, hindi kakayanin ng employers na sagutin ang pamasahe sa Cathay Pacific. Patuloy naman ang negatibong epekto sa tourism industry ng bansa dahil na rin sa COVID-19 pandemic. Sa tala ng Bureau of Immigration, 70% ang ibinaba ng bilang ng mga turistang bumoy-bisita sa bansa nang magsimula ng hagupitin ito ng pandemya. Ang immigration spokesperson Dana Crecia Sandoval, malaking bagay kasi ang mga ipinatupad ng mga travel bans bilang precautionary measures sa pagpasok at pagkalat ng iba ng variant ng coronavirus sa Pilipinas. Dahil pa sa mga travel ban, pati bilang ng mga bumibiyahing pwedeng makapasok sa bansa ay bumaba rin. Tanging mga overseas Filipino workers, OFW, mga palikbayan at mga foreigner na mayroong valid visa tulad ng mga nag-aaral at nagtatrabaho sa Pilipinas, diplomats at yung mga permanent resident lamang ang pinapayagang makapasok sa bansa. Nakahanda na ang paglulunsad o soft launch ng National Digital Vaccine Certificate o VaxCert PH sa Lunes, Setyembre 6. Sinabi ni Presidential Spokesperson Harry Roque, prioridad sa certificate ang mga overseas Filipino workers o OFWs at mga kababayang aalis ng bansa o may international travel at residente ng Metro Manila at Baguio City. Anya, bubuksan din ito sa publiko sa mga itinakdang petsa. Ang soft launch ng certificate ay pinagtibay ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases o IATF. Ang proyektong ito ng Department of Information and Communications Technology o DICT ay naglalayong maisaayos ang lahat ng vaccination cards na inissue ng mga lokal na pamahalaan sa bansa.
Ang vaccination card ay ibinibigay sa mga individual na nabakunahan na laban sa COVID-19. Samantala, libreng ipagkakaloob ng gobyerno ang mga vaccine certificate. May posibilidad na pag-aralan ang pagbibigay ng booster shot sakaling maabot na ng bansang 50% ng mga bakunado kontra COVID-19. Ang Department of Health spokesperson, Undersecretary Maria Rosario Vergere, kailangan muna nilang tignan ang stability ng supply ng bakuna sa bansa. Kapag naabot ng 50% vaccination at maaari ng pag-usapan ang booster shot. Partikular na nais bigyan ng booster shot ay ang nasa vulnerable sector, health workers at may mga immunocompromised. Matatandang una ng sinabi ni Vaccine SAR Secretary Carlito Galvez Jr. na magtutuloy-tuloy na ang dating ng mga bakuna sa bansa kung saan simula sa Oktubre, tataas na ang mga supply nito. Nanawagan ngayon ang Philippine Red Cross sa publiko na mag-donate ng kanilang dugo, lalo na ang kumpleto na sa bakuna kontra COVID-19. Paliwanag ni Chairman and CEO Senator Dick Gordon. Lahat ng bakunang available ngayon ay ligtas mag-donate ng dugo. Ani Gordon, hindi tumitigil ang pangangailangan ng dugo, kaya patuloy ang kanyang panawagan sa publiko na lumahok at maging blood donors. Samantala, sa mga nais namang mag-donate, subalit nakararanas ng vaccine-related symptoms gaya ng lagnat, panginginig, rashes, generalized muscle ache o joint pain, swelling lymph nodes at iba pang systemic symptoms, kailangang 14 na araw pagkatapos ng kanilang sintomas bago maaaring makapag-donate ng kanilang dugo. Sa mga nais mag-donate ng dugo, maaaring tumawag sa PRC 143 hotlines o 632-8790-2300. Abangan! Shabu na nagkakahalaga ng halos 37 million pesos na nakasilid sa Chinese tea bags. Nasabat ng mga tauhan ng NCRPO Regional Drug Enforcement Unit sa Quezon City. At 6 na drug suspects arestado sa Barangay Holy Spirit sa Quezon City. Antabayanan ang mga balitang yan sa pagbabalik ng mata ng Agila Weekend. Medyo madami na ding pag-angat ng negosyo ang ating nasaksihan, hinangaan, at natutunan. Eh, patikin si Idol! Ang sarap! Tara, kain tayo! Ikaw ang ating bida. Baka nalilimutan na natin ang pinaka-basic sa lahat, ang yelo at ang iba pang negosyo sa tubig. Kasi imagine mo, tubig. Tubig lang yung puhunan mo. Hindi na malalamig ang inyong bulsa. Tiyak na mauubos ang tinda. Aapaw ang sisidlan ng kita. San ka pa? Ang tubig kasi, napakasagana niya sa atin eh. Kaya napakagandang negosyo. Yellow! Mga kaagapay, ayos pa tayo dyan! Ako po si Robin Padilla at ito po ang ulat. Kaagapay sa hanap buhay. Binuksan ang 138 malasakit center na matatagpuan sa Sulu Sanitarium sa Hulo, Sulu. Ang Sulu Sanitarium ang pang-8 ospital sa Bangsamoro Autonomous Region of Muslim Mindanao at pangalawa sa Hulo na mayroong malasakit center. Sinabi ni Senador Bonggo na layunin ng malasakit center na maging accessible ang medical at financial assistance program sa pamahalaan sa mga pasyenteng nahihirapang makabayad ang kanilang medical expenses. Ang nasabing programa ay nakapaloob sa Republic Act No. 11463 na kilala bilang Malasakit Centers Act of 2019. Sa ilalim ng batas, ang lahat ng DOH-run hospitals at ang Philippine General Hospital ay inaatasang magbukas ng malasakit center. Ayon sa Senador, mahigit na sa 2 milyong mahihirap o indigent patients ang nabinipisyuhan na ng nasabing programa. Makatatanggap ang mga lokal na pamahalaan ng 8.1 billion pesos
mula sa pagpapaunlak ng power plants mula sa mga energy firm. Sa kanyang report kay Pangulong Duterte, sinabi ni Energy o DOE Secretary Alfonso Cusi na ang 3.5 billion pesos na kita ay direktang ibinigay sa LGUs sa pagitan ng April 2020 hanggang nitong katapusan ng July 2021. Nag-issue ang DOE ng Department Circular upang payagan ang mga power generation company na direktang i-remit ang kita sa LGUs para may magamit ding pondo sa COVID-19 response. Sa ilalim ng Energy Regulations ng Electric Power Industry Reform Act of 2001, ang mga lokal na pamahalaan na nagpaunlak ng power projects ay tatanggap ng isang sentimo sa bawat kilowatt hour mula sa electricity sales ng power generation firms. Samantala, nasa 4.6 billion pesos na kita naman ang inilipat sa mga LGU sa pamamagitan ng DOE mula September 2019 hanggang sa katapusan ng July hanggang o ngayong taon. People's Day muling isinagawa ng Taguig City Government. May report si Vernaline Amado. Muling nakapaghatid ng tulong sa mga kababayang Tagigenyos ang lokal na pamahalaan ng Taguig. Ito ay sa pamamagitan ng People's Day na isa sa mga programa ng pamahalang lungsod ng Taguig. Ang nasabing tulong ay nagmula sa mag-asawang kongresista na sina Taguig Representatives Lani at Alan Peter Cayetano. Isinagawa ang pamamahagi ng tulong sa Signal Village sa lungsod. Pinasalamatan naman ng mag-asawang kongresista ang kanilang mga kawani, Taguig City PNP at mga kasamahan nilang LG officials sa patuloy umanong pagsuporta sa kanilang programa at paghahatid ng serbisyo sa kanilang mga kababayan. Mula dito sa Taguig City, para sa Eagle News, kasama si Archie Amado, ako si Vernaline Amado. We live in interesting times. Nianig naman ng 4.2 magnitude na lindol ang Albay kaninang umaga. Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PHIVOLCS, naitala ang lindol kaninang alas 5:23 ng umaga. Natukoy ang epicenter ng lindol 8 kilometro sa timog silangan ng Rapu-Rapu. May lalim itong 17 kilometro at tectonic ang pinagmulan. Samantala, naitala ang mga sumusunod na intensities. Intensity 4 sa Rapu-Rapu, Albay, Sorsogon City, Sorsogon. Intensity 3 sa Legazpi City, Albay. Intensity 2 sa Irosin, Sorsogon, Santo Domingo, Albay. At Intensity 1 sa Daraga, Albay. Naramdaman din ang mga sumusunod na instrumental intensities. Intensity 4 sa Sorsogon City, Sorsogon. Intensity 3 sa Legazpi City, Albay. Intensity 1 sa Pili, Camarines Sur. Wala namang naiulat na napinsala o nasaktan sa pagyanig. Nasa bat ng mga tauhan ng NCRP Regional Drug Enforcement Unit, mga shabung aabot sa halos 37 million pesos na nakasilid sa Chinese tea bag sa Quezon City. Naaresto ang isang drug suspect na talamakan niya ang pagbebenta ng shabu sa iba't ibang lugar. Detalye mula kay Earl Obregas. Ito ang tumambad na shabu sa mga tauhan ng NCRP o Regional Drug Enforcement Unit sa ikinasa nilang bypass operation sa Barangay Santo Cristo, Quezon City kagabi. Naaresto ang drug suspect na kinilalang si alias Junjun, 43 years old. Ayon sa NCRP o RDEU, nagkasaagad sila ng operasyon laban sa suspect matapos silang malaman na magkakaroon ng bentahan sa harapan ng isang eskwelahan sa lugar. Dito na naaresto ang suspect matapos magkaabutan sa nagpanggap na poster buyer. Tumanggi namang magbigay ng pahayag sa kamera ang suspect pero itinanggi nito na may kinalaman siya sa bentahan. Anya, ipinabot lang daw ito sa kanya. Kasama din sa ginawang joint operation ay ang Lipa Batangas City Drug Enforcement Unit at QCPD Station 15. Nakasilid sa Chinese tea bags ang mga shabu na nagkakahalaga ng kabuang 36.8 million pesos. Maharap sa kasong paglabag sa dangerous drugs akang naarestong suspect na alam na sa ngayon kung sino at saan ang supplier ng shabu ng suspect. Para sa Eagle News, Earl Ringas, we live in interesting times.
6 na tulak ng droga naman ang naaresto sa Barangay Holy Spirit sa Quezon City. May report si Yumi Sabanal. Arestado ang 6 na lalaki sa isinagawang anti-illegal drug operation sa Doña Isadora Street, Barangay Holy Spirit, Quezon City. Nadakip ang mga sospek matapos magbenta at mahulihan ng 8 sachet ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 34,000 pesos at ang buy-bust money. Kinilala ang mga sospek na sina Mark Angela Muñoz, Jason Mosqueda, Gershon Cinco, Allen Reyes, Walter Portin at Raymond Nanong na dati na ring nahuli dahil sa pagbebenta ng ipinagbabawal na droga. Sa direktiba ng station commander na si Police Lieutenant Colonel Jeffrey Bilaro, pinamunuan ang nasabing operasyon ni Police Major June Portonato kasama ang mga operatiba na may pre-operation coordination ng PDEA. Haharap ang mga sospek sa kasong paglabag sa Section 5 at Section 11 ng Article 2 ng Republic Act 9165 o Sale and Possession of Dangerous Drug. Samantala, ang mga nakumpiska namang ebidensya ay dadalhin umano sa QCPD Crime Laboratory Office para sa eksaminasyon at dokumentasyon. Para sa Eagle News, Yumi Sabanal. We live in interesting times. Abangan! Pinakamalaking vaccination hub sa Cotabato City, nagbukas na. At vaccination rollout sa mga barangay sa Oroquieta City, sinimulan na. Ang balitang probinsya sa pagbabalik ng mata ng Agila PM. Ayon kay City Health Officer Dr. Mia Serpatadon, inaantay na lamang ng kanilang ahensya ang go signal mula sa Department of Health upang masimulan na ang pagbabakuna para sa category A4 and A5. Samantala, sinabi ni Dr. Patadon na sa mga residenteng nais magpabakuna, kailangan munang mag-pre-register online para mabigyan ang schedule upang hindi magsiksikan sa mga vaccination centers at masunod ang mga health protocols laban sa COVID-19. Mula sa Maguindanao, para sa Eagle News, Trisha Migabe, we live in interesting times. Sinimulan na ang vaccination rollout sa mga barangay sa Oroquieta City. Ginawa ito ng pamahalaang lokal upang maging accessible sa mga tao ang pagbabakuna. May detalye si Ses Nicole Bazar. Sinimulan na sa Oroquieta City, Misamis Occidental ang vaccine rollout sa mga barangay. Bukod sa main vaccination site sa Misamis Occidental National High School na nasa sentro ng lungsod, ginawa na ang pagbabakuna sa mga barangay tulad ng Barangay Proper Langkangan. Sinundan ito ng vaccination sa Tabuksur Covered Court kung saan maaaring magtungo ang mga residente ng Barangay Tabuksur, Barangay Tabok Norte, Barangay San Vicente Bajo at bahagi ng Barangay Talik. Ginawa ng pamahalang lokal na madala ang mga bakuna sa mga barangay upang maging accessible ang mga ito sa mga tao at hindi na magkaroon pa ng dahilan upang hindi magpabakuna. Ang ginamit sa local rollout ay ang AstraZeneca vaccines na binili ng Oroquieta City LGU sa ilalim ng A Dose of Hope Project. Mula rito sa Oroquieta City, para sa Eagle News, Ses Nicole Bazar, will live in interesting times.
Available na ang Pfizer vaccine sa Cotabato City. Hinikayat naman ang City Health Office sa mga residente ng lungsod na bisitahin ang online platform ng vaccination program at mag-register upang makakuha ng schedule sa pagbabakuna. Magbabalita si Odessa Cruz. Kaya nga po, nakarating na rin sa Cotabato City ang Pfizer BioNTech COVID-19 vaccines matapos makabili ang Cotabato City Health Office ng isang set ng ultra-low temperature freezer para sa storage nito. Na-deliver sa Cotabato City Health Office ang 585 vials ng Pfizer vaccines mula sa supply ng Department of Health Region 12. Ayon kay City Health Officer Dr. Mayaser Patadon, nakalaan ang bagong dating ng mga bakuna para sa mga nalalabi pang recipients ng A1, A2 at A3 category. Samantala, hinikayat naman ni Dr. Patadon ang mga residente ng Cotabato City na bisitahin ang online platform ng vaccination program ng lungsod at mag-register doon upang makakuha ng schedule para sa pagbabakuna. Sa ngayon, hindi pa umano tumatanggap ng walk-in ang mga vaccination centers. Meron lamang nakatakdang bilang ng mababakunahan araw-araw batay sa ibibigay na schedule sa online registration. Mula sa Cotabato City, para sa Eagle News, Odessa Cruz, we live in interesting times. 71 bagong kaso ng COVID-19 na itala sa San Jose del Monte sa Bulacan, habang 57 recoveries at 4 na COVID-19 deaths ang naragdag. May report si Cez Rodil. 71 panibagong COVID-19 confirmed cases ang naitala sa lungsod ng San Jose del Monte. Sa kasalukuyan ay nasa 812 na ang bilang ng active cases sa lungsod. 604 dito ay mula sa District 1 at 208 naman mula sa District 2. Umabot na sa 7,402 ang naging confirmed cases sa lungsod simula noong nakaraang taon. Samantala, 57 recoveries naman ang naitala sa lungsod at umabot na sa 6,231 ang kabuuang bilang ng mga gumaling sa nakahahawang sakit. 4 naman na COVID-19 deaths ang nadagdag. 359 na ang bilang ng mga pumanaw na. Sa kasalukuyan ay 3 na lamang ang natitirang barangay na nabibilang sa mga listahan ng mga barangays with no active cases. 2 rito ay mula sa District 1 at ang isa naman ay mula sa District 2. Patuloy pa rin ang isinasagawang vaccination rollout sa lungsod. Sa uling datos ng City Health Office ay mayroon ng 180,967 ang nakatanggap na ng kanilang first dose at 100,566 na ang fully vaccinated sa lungsod. Patuloy pa rin ang pamimigay ng emergency relief package sa bawat barangay at mga medical frontliner sa iba't ibang ospital sa lungsod ng San Jose del Monte. Para sa Eagle News, Cez Rodil and we live in interesting times. Bilang ng mga kaso ng COVID-19 sa probinsya ng Aklan, bahagyang bumaba. Magbabalita si Larry Sabangan. Bahagyang bumaba ang kaso ng COVID-19 sa probinsya ng Aklan matapos nitong mapatupad ang halos isang buwan na Modified Enhanced Community Quarantine, alinsunod na rin sa itinakda ng IATF. Sa ngayon ay nasa 20 bahagda na lamang ang positivity rate sa naitalang kaso sa probinsya ayon ito sa naging ulat ng Aklan Epidemiology and Surveillance Unit. Mula sa 60 mga samples na dumaan sa swab testing nitong 31 ng Agosto ay 11 ang nagpositibo habang 49 naman ang naging negatibo at 2 naman ang namatay. Ang mga bagong kasong naitala ay mula sa iba't ibang munisipyo. Batan, Banga, Boruanga at Malinaw ay tigi-isa, samantalang sa Kalibo at Tumansya ay 2 at sa Ibahay naman ay 3. Matatandaang noong mga nakarang linggo ay nakapagtala ng higit sa 100 kaso ng COVID-19 sa buong probinsya. Samantala sa kabuuan sa Region 6 ay pumalo na sa 104,471 ang kabuuang kaso ng COVID-19 at patuloy pa rin ang pagpapaalala sa mga health protocols sa buong kapuluan. Mula sa probinsya ng Aklan, para sa Eagle News, Larry Sabangan, we live in interesting times. Nakaisa naman ang mga tauhan ng Surigao del Norte Police Provincial Office sa mini-caravan ng Presidential Commission of the Urban Poor. May detalye si James Juanite. Matagumpay ang mini-caravan ng Presidential Commission of the Urban Poor na ginanap sa munisipyo ng San Francisco, Surigao del Norte
nakibahagi at nagbigay ng suporta ang mga miyembro ng Philippine National Police sa lalawigan sa nabanggit na programa. Nagkaroon ng orientations at basic social services ng iba't ibang ahensya sa gobyerno gaya ng job fairs, scholarship programs, medical services, free seedlings at legal services. Namahagi din ang mga libreng face masks at face shields sa mga target recipients sa lugar. Muli ding pinapaalala ang pagsunod sa standard health protocols para makaiwas sa COVID-19. Para sa Eagle News, James Juanite, we live in interesting times. Patay naman sa engkwentro ang isang political leader ng New People's Army sa lalawigan ng Surigao del Norte. Mga matataas na kalibre ng baril na recover ng militar. Nagbabalik si James Juanite. Patay si Alias Asyong, political leader at vice platoon commander ng SYP Platoon 16C1, Guerrilla Front 16 Northeastern Mindanao Committee. Naganap ang sagupaan ng magpatrolya ang 38th IB Philippine Army sa mining sites ng Claver. Malaking tulong ang suporta ng komunidad na siyang nagbibigay ng impormasyon hinggil sa presensya ng mga miyembro sa New People's Army. Tumagal ng 15 minuto ang sagupaan na na-recover ang matataas ng kalibre ng baril tulad ng isang AK-47 rifle, isang M14 rifle, bandolier, magazines, bala at iba't ibang supply ng pagkain at medisina. Nagpapasalamat si Lieutenant Colonel Ryan Charles Calienta sa kooperasyon ng mamamayan tungkol sa mga gawain ng teroristang New People's Army. Para sa Eagle News, James Juanite, we live in interesting times. Patay naman ang isang lalaki habang isa ang sugatan matapos makuryente sa Kidapawan City. May detalye si Army Mangko. Isa ang patay habang isa ang sugatan matapos makuryente sa ginagawang shine needs ng isang money remittance center sa Kidapawan City. Ang patay ay kinilala ng City PNP na si Uray Sabal Berangel na taga Davao City habang ang sugatan ay si John Ray Datuon, 31 anyos na taga Tulunan, North Cotabato. Sa initial na report, nasagi umano sa live wire si Berangel dahilan para makuryente ito na nagresulta sa kanyang agarang pagkamatay. Itinakbo naman sa ospital si Datuon. Mula rito sa Kidapawan City, para sa Eagle News, Army Mangko, we live in interesting times. Abangan, New Zealand nakapagtala ng kauna-unahang COVID death matapos ang 6 na buwan. Tunghayan ng 82 anyos na lolo at biker na nag-viral sa social media. At ang Love is in the Bin painting ng British artist na si Banksy, isusubasta sa London. Abangan ang lahat ng yan sa pagbabalik ng mata ng Agila Weekend. Tayong mga Filipino, likas na palabati. Sanay rin tayong makipagkamay. Pero dahil na rin sa COVID pandemic, isinusunong ang pagbati na hindi na kailangan pang makipagkamay. Ang pambansang pagbati. Ito ay ang pagdampi ng kanang palad sa gitnang bahagi ng dibdib, kasabay ng bahagyang pagyukod ng ulo o paibabang tingin, at pagsambit ng mga salitang nagpapahayag ng pagbati, paggalang o pagbubugay. Pagkatapos nito ay ang pag-angat ng ulo ng nakangiti at nakatingin sa mata ng binabati. Pambansang pagbati, pagpapakita ng paggalang, kababaang loob at pagiging sensero nating mga Filipino.
News abroad, naitala ng New Zealand ang unang COVID-related death matapos ng 6 na buwan. Gayunman, sinabi ng health authorities na may mga senyalis ng nakokontrol ng outbreak ng highly infectious na Delta variant. Isang babaeng mahigit 90 anyos na mayroon ng ibang health conditions ang nasawi habang nakakonfine sa Auckland Hospital. Siya ang pang-27 nasawi sa New Zealand dahil sa COVID-19 at unang fatality simula noong Pebrero 16 ng taong ito. Yeah, it was with great sadness that I was advised this morning that we have had someone pass away from COVID-19 as part of this most recent outbreak. And it's, again, just a deeply sad reminder of why all of the measures we're undertaking right now are so important. And it's to ultimately protect families, loved ones from experiencing this vicious virus. Sinimulan na ng mga otoridad sa Cuba ang pagbabakuna sa mga batang edad 2 pataas laban sa COVID-19. Ito ay para mabuksan na uli ang mga paaralan at makabalik sa klase ang mga bata. Ang mga batang edad 12 pataas ang unang makatatanggap ng isa sa 2 domestically produced vaccines, ang Abdala at Soberana. Kapag nabakunahan na ang mga nasa nabanggit na age group, ay saka babakunahan ang mga batang edad 2 pataas. Una rito, inanunsyo ng Medicines Regulatory Agency ng Cuba ang pag-aproba para sa emergency use ng Soberana 2 vaccine para sa mga menor de edad mula 2 hanggang 18 taon. Ang Cuba na mayroong 11.2 million na populasyon ay nakapagtala na ng 5,300 novel coronavirus deaths. Kalahati sa nasabing bilang ay naitala noon lamang buwan ng Agosto. Sinalanta naman ng tornado ang ilang mga bahay sa Malacca Hill, New Jersey. Ayon sa mga otoridad, ang tornado remnants ng Hurricane Ida. Sinabi New Jersey 2nd Congressional District Representative Jeff Van Drew, wala namang naiulat na nasawi sa pagtama ng kalamidad, subalit maraming bahay ang nawasak. Thank God we were so lucky. I know that's such a unusual thing to say when you see this devastation, but nobody died. Community here, the amount of donations and support that has already poured in the last 24 hours is just amazing. Naragdagan pa ang bilang ng mga nasawi sa panlalasa ng matinding pagbaha sa New York. Umabot na ngayon sa 47 ang death toll matapos ma-recover ang mga labi ng 3 miyembro ng isang pamilya na na-trap sa isang basement apartment sa Queens, New York. Sinabi ni New York Mayor Bill de Blasio na panibagong pagsubok ang kinaharap ng kanilang lungsod matapos mapinsala ng kalamidad. Ang New York, New Jersey at Pennsylvania ang pinakamalaking nasalanta ng Hurricane Ida na una nang tumama sa southern state ng Louisiana at Gulf Coast. Samantala, mahigit pa sa 800,000 katao ang nananatiling walang power supply matapos manalasa ang Category 4 storm. Namamalaging normal ang operasyon ng Chinese Embassy sa Afghanistan. Ito ang inihayag ni China Foreign Ministry Spokesperson Wang Wenbin. Aniya, umaasa ang China na itataguyod ang Taliban ang isang open and inclusive political structure. Sinabi ng opisyal na kasalukuyan pang binubuo ang bagong Afghan government at ito ay mahigpit nilang sinusubaybayan. Isang Bengal tigress ang isinilang sa isang national zoo sa Nicaragua. Pero dahil nasa under special care status ang kanyang ina, ay limitado muna ang abilidad nito na magbigay ng gatas. Gumawa ng paraan ang pamunuan ng zoo sa pamamagitan ng pagbibigay rito ng special milk for cats. Ayon sa zoo director na si Eduardo Sacasa, patuloy ang obserbasyon sa kalusugan nito. Siya na ang ika-4 na tigres sa nasabing zoo. Napabilang ang Korean pop boy group na BTS sa Hall of Fame list ng Guinness World Records sa taong 2022. Naabot na kasi ng naturang grupo
at nakakuha na sila ng 23 Guinness World Record titles hanggang sa kasalukuyan. Isang record na kanilang nakuha ay ang most viewed YouTube video sa loob ng 24 oras sa kanilang kantang Butter. Parehas din na record ang kanilang nakuha sa mga kanta nila gaya ng Dynamite, Boy With Love at Idol. Sa loob din ng 31 minuto ay mayroong agad na 1,000,000 followers ang grupo sa TikTok. Sports balita, muling lumagda sa Brooklyn Nets ang 7-time All-Star player na si LaMarcus Aldridge para sa 5 buwang kontrata matapos magretiro sa NBA. Noong Abril ay inanunsyo ni Aldridge na tatapusin na niya ang 15 taong NBA career makaraang makaranas ng irregular heartbeat sa mga nakaraan niyang laro. Para kay Aldridge, ang isa sa mga pagkakataon na nangyari yun ay isa sa pinaka-nakakatakot na bagay na kanyang naranasan. Ang 36 anyos na second overall selection sa 2009 NBA Draft ay may average na 19.4 points at 8.2 rebounds. Nagdarusa para sa Portland, San Antonio at Brooklyn kung saan lumagdasa ng kontrata noong Marso. Sa kanyang 5 laro kasama ang Brooklyn sa nakaraang season, si Aldridge ay nag-average ng 12.8 points sa 52.1% shooting mula sa field, 4.8 rebounds, 2.6 assists at 2.2 blocks. Isang 82 anyos na lolo at biker ang hinangaan at nag-viral sa social media. At dahil sa kaya pa nitong makipagsabayan sa mga kabataang rider, binansagan si Lolo Ekoy na legend of Manipis Road sa Cebu, si Phoebe Publico sa detalye. Trending ngayon online ang isang lolo mula sa Talisay City, Cebu na nakunan ng larawan ang pormahan at kumakasapa sa matinding bike ride sa matarik na kalsada sa kanilang probinsya. Ang naturang super lolo ay si Rustico Mabunay o mas kilala sa alias na Lolo Ekoy. Sa edad niya na 82 ay kaya pa niya umanong makipagsabayan sa mga riders sa kanilang lugar. Binansagan pa nga raw si Lolo Ekoy bilang legend of Manipis Road. Ayon sa photographer na si Henerty Radhaka na siyang uploader ng mga larawan ni Lolo Ekoy, lagi nilang inaabangan si Lolo Ekoy sa daan at nagsilbi na anya itong attraction sa kanilang mga bikers. Pag nakita niyo po si Lolo ma'am na sa edad niya, tapos pag nakapunta kayo dito sa Cebu, yung sa Manipis, bali, sentro po siya ng mga siklista. Punta kami doon sa lugar na yun, tapos kasama yung mga kaibigan namin at saka mga photographers area na doon, talagang si tatay talaga yung attention namin. Aba, hindi kayo parang kinakabahan para kay Lolo? Yes ma'am, yung una namin kita, pero nung nagtanong-tanong na kami doon sa mga bikers din na taga doon sa Manipis, sabi nila daw yung legend na yan si Lolo, kaya nga napalanganan na nakuha na yung title niya na legend ng Manipis. Anya, araw-araw niyang binabagtas ang kahabaan ng Manipis Road sakay ang luma niyang bisikleta. Hiling niya naway magkaroon siya ng magandang kalusugan para masabayan pa niya ang kanyang mga apo. At sana, mas maging aktibo pa ang mga kabataan sa sports katulad ng pagbibisikleta. Nagdadalas ka siya na ugog-ugog, di man mawa. Ito, nakakuan niya dahil nakasugyot ako mga amigo. Mag-exercise daw dahil ang exercise importante kasi para healthy. Healthy tayo palagi. Malayo sa sakit. Tapos, okay lang daw mag-cellphone, basta limitado. Humanga din ang actor, TV host at biker din na si John Lucas. Anya, bilib siya kay Lolo. At ayon kay John, sana makatulong ang pagiging viral ni Lolo upang pamarisan ng maraming kabataan at mga tao para na rin sa kanilang kalusugan. Ako, bilang bibisikleta rin, sobrang hanga talaga ako dito kay Lolo Rustico Mabunay. Sa kabila ng kanyang edad, patuloy pa rin siya
na nakakapagbisikleta. Yan yung mga nakakabilib at yan yung mga dapat nating tularan. Diba? Dahil dapat talaga sa buhay na ito, manatili pa tayong active. Dapat gumawa tayo ng maraming paraan para tayo ay manatiling fit, lalong-lalo na healthy. Kaya tularan natin si Lolo Ekoy. Sana rin sa mga kabataan na nanonood ngayon, patuloy nyo po siyang suportahan sa mga ginagawa niya sa buhay. At kung may pagkakataon, pwede natin siyang regaluhan ng mga magagamit niya para magbisikleta. Nagpasalamat naman ang apo ni Lolo Ekoy na si Luigi Canopen sa lahat ng mga nagparating ng pasasalamat at nagpaabot ng concern sa kanyang lolo. Opo, sabi na, sabihan mo lolo mo, mag-ingat siya palagi sa pagbabike niya. Marami po. Marami po nagpasalamat at humangat kay lolo. Para sa Eagle News, ako si Phoebe Publico. We live in interesting times. Super lolo yun, Judith. Samantala, matapos ibenta sa isang auction noong 2018, muling isusubasa ang canvas work ng British artist na si Banksy. Ito ang kinumpirma ng auction house na Sotheby's. Ang artwork na may titulong Love is in the Bean ay ibebenta sa London auction sa darating na Oktubre. Tinatayang aabot sa $6 hanggang $8 million o €5 hanggang €5 million ang magiging halaga dito. Taong 2018 ay nabili ang naturang painting na may orihinal na titulong Girl with Balloon sa halagang £1.1 million nang hindi pinagala ng kolektor. Sa ngayon ay isa sa ilalim mo ng painting sa public display ng Sotheby's sa London sa loob ng 2 araw bago ito i-global tour sa Hong Kong, Taipei at New York pabalik ng British capital. Mahal ng painting, Judith. Doon tayo bili niya. Parang ubos ang ating pera. Pambili na natin ng banguna. Alright, yan ang kabuuan ng Batanag Agila Weekend. Ang batala sa pagtingin ng Batanag Agila sa mga balita. Ang mapagmatsyag at mapanuring mata ng Agila. Ako po si Wedge Kujamad. At ako naman si Judith Yamera. Magandang gabi and we live in interesting times. Hirap talaga. Walang mapagkunan ng kwan. Trabaho. Wala eh. Hindi ba bawal eh. Hindi lang sana pandemic, di may mapaglalabahan. May matatrabaho, ganun. Kailangan po taga-trabaho kasi hindi ka nang makakaig. Wala kang trabaho po eh. Pilitin mo lang tanggapin dahil wala eh. Eh maganda ang konsepto na ko. Maganda ang magkaroon ng pamilya. Siyempre, magkaroon ka ng family bonding. Pero pag wala kang pamilya, katulad nito, malungkot. Wala kaming anak ni misis eh. Sabi ko sana, yun na lang ang hinahanap ko para mabuo ba. Mayroon ka ng asawa mabait, wala ka naman anak. O, di ba? Kaso ng COVID-19 sa Zambales, sumabot na sa 900 at 90. Checkpoint sa Zambales, pinaigting. Samantala, ilang ilog sa Zambales umapaw na dahil sa nagpapatuloy na pag-ulan. Yun ang kinakatakot ko, yung bahay namin, baka pag lumakas ang ulan, ay bagyo, ay ano, hangin, lilipad yung bubong. Yun ang kinakatakot ko. Kaya ano bang yun, ang lalim, oh. Doon ako nalaglag, oh. Doon sa puno ng mangga. Oh, yun lang ano ko sabi ko, inililing ko sa ama na sana
huwag niya muna sana kunin. Mahirap lang ang buhay, gusto pa siya makasama. Ay, malaking bagay ito. Malaking bagay tulong sa ang buhay mo. Ah, wala. Wala pa akong, hindi pa ako umiyak eh. Ngayon pa lang ako napapaiyak eh. Dahil sa kaligayahan. Tears of joy nga eh. Medyo madami na ding pag-angat ng negosyo ang ating nasaksihan, hinangaan, at natutunan. Ay, patikim si Idol! Ang sarap! Tara, kain tayo! Ikaw ang ating bida. Baka nalilimutan na natin ang pinaka-basic sa lahat. Ang yelo at ang iba pang negosyo sa tubig. Kasi imagine mo, tubig. Tubig lang yung puhunan mo. Hindi na malalamig ang inyong bulsa. Tiyak na mauubos ang tinda, aapaw ang sisidlan ng kita. San ka pa? Ang tubig kasi, napakasagana niya sa atin eh. Kaya napakagandang negosyo. Yellow! Mga kaagapay, ayos pa tayo dyan! Ako po si Robin Padilla at ito po ang ulat. Kaagapay sa hanap buhay. Ngayong linggo na itala ang pinakamalaking bilang ng COVID-19 cases sa Pilipinas. As a result, MECQ in Metro Manila and other provinces has been extended, forcing small business owners to cope with another week of heightened restrictions. Maraming mga negosyo ang tuluyan ng nagsara at ang iba naman ay nag-iisip ng iba pang pamamaraan para makabawi. Sa episode na ito, sasagutin natin ang tanong na, how can my business survive this pandemic? We'll find out as we discuss our topic, creating your business model map, with our correspondent Randy Bernardino and the chairman and the chief innovation strategist of Nansmith and Fielders Inc., Mr. Josiah Go. Don't wait for everything to normalize. No? Start a new business that represent essential, that would carry essential product. All these in this episode of Open for Business. Matinding pagsubok may danasin, pagbangon ay karamay ako. Noon pa may itinuri, di ka na iba sa akin. Kaya na sa ating pagsulong, pangarap na di abutin. Ang adhikain, katuwang mo'y ako pa rin. Tuwid at mabuting layunin, ipagmamalaki natin. Ganda ng ating kultura, sinin natin at musika. Kailan may tatangkilikin iisang ating damdamin. Isa tayo sa bawat tapangin, isa tayo tuwing may abutin. Di ba't noon pa man, alam mo yan since day one.
nating lakbayin. Ako pa rin ang kapiling sa paglipad sa pagtawid dagat. Ako pa rin ang kaakibat. Saan man tayo abuti, katapatan isulong natin. Dakila nating hangarin, itataguyo diringgin. Isa tayo sa bawat akpangin, isa tayo tuwing mayabutin. Di ba't noon pa man, alam mo yan since day one. Programa ay rated PG.